Kamusta mga katropa? Sa tutorial na ito, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng switch sa sniper, Kasi kadalasan ang kinakabit ng switch yung ganito, no? Madaling masira, mga 1 linggo lang sira ka agad, no? So papalitan natin siya ng switch. May nabibili namang switch pang sniper, So ito yung ipapalit natin. So tatanggalin natin 'yan, tapos ipapalit natin tong talagang switch niya, no? Yung may patayan ng park light tsaka headlight. Okay? So nabili na ng customer to. Local is 280, ang original is 700 ata. Okay mga tropa, so ikabit na natin to. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan aking channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, sa tutorial na ito, magkakabit tayo ng switch ng Sniper 150, Kasi ang Sniper 150, kadalasan, rekta yung mga ilaw niya. So lalagyan natin na siya ng switch, Huwag tayong gagamit ng ganito mga katropa, yung on-off, Madali siyang uminit, Hindi niya kaya yung init nung bumbila natin. So tatanggalin natin 'yan. Magpapalit tayo ng ng switch talaga, Ito, yung merong patayan ng park light, tsaka merong headlight, Itong switch na to, nabili ng customer to is 280, Yung original 700 ata sa Yamaha. Pero mas recommend ko ang original para tumagal yung switch natin. Okay, so ang una natin gagawin ay babaklasin natin tong headlight, tsaka itong mga harapan. Okay mga tropa, so nabaklas ko na, ang gagawin natin muna ay ilagay muna natin tong switch, Tatanggalin natin yung luma, Tatanggalin natin yan, tapos ilalagay natin yung bago. Okay, so tanggalin muna natin. Halak pa mo, mga tropa. Sarap uminom. Buntis na. Okay, so tanggalin muna natin ito mga katropa, ang kanyang lumang switch para may palit natin yung bago, Pag naglalagay ako ng switch mga katropa, hindi ko na sinasama yung likod, yung likod ng taillight. Hindi ko na sinasama. Basta hindi ko na siya sinasama para at least sa umaga may ilaw. Tsaka may kumonsumo rin sa kuryente, Ang pinapatay ko lang yung park light tsaka yung headlight, Pero kung gusto nyo rin isama, pwede nyong isama rin, Pwede nyong itap sa park light yung likod. Okay, so nailagay na natin yung kanyang switch, So walang nakaabang dito na socket, Walang nakaabang na socket. Ang meron na nakaabang pala dito mga katropa ay yung socket ng starter, Pero sa socket ng headlight, magmamodify na lang tayo ng wiring. Okay? So, iyan naman natin yung camera natin para may focus natin mga katropa. Okay, so itong blue na merong lining na white, tsaka yung black, isauli nyo lang dun sa dating starter ng motor, yung push button. Dito tayo magmamodify, kasi walang nakaabang na wire para dito. So, i-cutting natin yung socket niya, So, balatan mo natin ito. Okay. Okay, so isa-isahin muna natin yung mga wiring natin mga katropa, para maintindihan natin, Okay, so ito yung mga wire natin, sa switch, sa bagong switch. Meron tayong yellow na merong lining na red, Siya yung main wire, main supply. At meron tayong blue na merong lining na black, Siya yung papuntang high and low, High and low siya, yung switch sa high and low, Yung yung blue na merong lining na black, Blue na merong stripe na black, Siya yung papuntang high and low. At ito naman yung solid blue, Yung walang lining na blue, solid siya, Siya yung papuntang park light o kaya papuntang taillight yung sa likod mga katropa, Doon yung i-tap yung taillight sa likod kung gusto nyo patayin, So unahin muna natin tong yellow na mayroong lining na red mga katropa, Isa-isahin natin yung mga wire para hindi tayo malito, okay? So
Itong yellow na mayroong lining na red mga katropa, ito yung main supply, no? Siya yung magsusupply sa blue, sa solid blue, tsaka sa blue na mayroong lining na black, no? Siya yung magsusupply. So itong yellow na mayroong lining na red mga katropa, ilalagay natin siya sa positive, no? So pag susi mo, dapat magsusupply na rin siya ng positive, no? Saan natin siya ilalagay mga katropa, no? Itong yellow na mayroong lining na red. Okay? Ilalagay natin siya dito, no? So, ayan. Kung nakikita nyo, putol na yung wire kasi nga, di ba naglagay na sila ng switch. So, hindi ko na, puputulin natin talaga yan, no? Naunahan na tayo magputol. So, dyan, no? Ito yung pinutol natin, ano? Okay? So, itong brown na to, yung papuntang motor, no? Hindi papuntang switch. Dyan yung ilalagay yung yellow na mayroong lining na red, no? Positive yan mga katropa. Pag susi mo ng susian, magkakaroon ng ilaw yan. Kung may tester light ka, magkakaroon siya ng ilaw, ano? So, masusupplyan niya yung yellow na mayroong lining na red ng switch natin, ano? So, dyan mo ilalagay, okay? Klaro ba yan? No? Yung brown, papuntang baba, okay? Hindi papuntang switch ng high and low, ha? Okay, so dyan natin ilalagay. Okay, so iselyado muna natin. Mas maganda mga katropa pag sa tutorial, huwag kayo mag-i-skip ng video para maliwanagan tayong lahat, no? Kasi pag once na nag-skip kayo at yung paliwanag nung nag-tutorial, hindi nyo marinig, malilito ka talaga kayo. Kaya mas maganda kung panoorin na lang ng buo. Okay? So, okay, ayan na. Yellow na mayroong lining na red dun sa brown papuntang motor, ano? So, next natin, itong blue na mayroong lining na black, no? Ayan. Ito naman yung papuntang switch ng high and low, no? So, lalagyan natin siya ng wire tapos ididikit natin siya doon sa ilalagay naman natin siya doon sa kaputol ng brown na ginawa natin, ano? 'Di ba pinutol natin yung light brown? Doon natin siya ilalagay, no? Kasi yung kaputol nitong light brown papuntang switch ng high and low 'yan, mga katropa, no? So, itong blue na mayroong lining na black, doon yung ilalagay, no? Ito, blue na may stripe na black, dito naman yung ilagay sa kaputol naman yan, no? Yung brown na yan, mga katropa, papuntang high and low yan, no? Kung nakikita nyo, papunta dyan, no? Siya naman yung magsusupply sa switch ng high and low para yung switch ng high and low, ibabato niya yung supply sa bombilya. Okay? Maliwanag ba yung mga katropa? Mas maliwanag pa ba sa sikat ng araw? Okay, mga katropa. Tapos, i-silado na natin ng electrical tape. Okay? So, ayan. Na-gets ba itong blue na mayroong lining na black? Ilagay dito, ano? So, ayan. No, very good yung cameraman natin. So, ang natitira na natin ay solid blue, mga katropa, no? Ito naman yung papuntang park light, no? Yung kilay nyo sa likuran, yung kulay puti, no? Kung gusto nyo patayin yung taillight nyo sa likod, no? Meron nung kulay blue rin, tanggalin nyo sa socket yon, tapos itap nyo dito sa solid blue ng switch, no? Pwede, mamamatay na yung taillight nyo sa likod. Pero sa akin kasi, hindi ko ginagawa yun. Itong harap lang, at least kahit paano, may kumonsumo pa rin sa battery, so hindi tayo mag-overcharge, no? So ayun yung ano, para makita rin sa daylight, makita yung likuran niya, no? Yung blue na, yung solid blue, mga katropa, dito natin siya ipapagapang, no? Dito, okay? Diyan natin siya ipapagapang kasi andyan yung park light nung sa harapan, no? So, iselyado muna natin to. Okay? So, wala tayong gagawin sa taas eh. Tapos na yung ano, sa baba natin gagawa. Okay? So, napaka-importante na pagkatapos nyo mailagay yung mga wire, mga katropa, i-organize nyo, ha? Hindi katulad nung ibang nagwa-wiring, pag na-itap, hayaan na lang nilang nakatiwangwang yung wire, no? So, importante pa rin na maging maselan tayo sa ating wiring, lalo na sa motor, ano? Dapat maselan tayo sa pagkakagawa natin para iwas grounded tayo, mga katropa. Okay? So, i-organize mo natin to, no? Para isa pa, maganda patignan, no? Pagbukas mo, hindi ka na malilito sa mga wire, no? Hindi katulad ng iba na parang spaghetti. Okay? Pasmado. Okay, tapos ito yung kulay blue, mga katropa, yung solid blue ng switch, ha? Ito, ha? Itatakpan ko lang ng wire, no? Para pag gumasgas sa bakal, dumulas siya. Hindi agad masugat yung ating wire. Okay, mga katropa.
Ito na yung solid blue, ipapagapang na natin sa baba. Tapos dito natin siya ilalagay sa socket ng park light, 'di ba? Ayun yung socket ng ano niyo, socket ng kilay niyo ng sniper. Diyan natin siya ilalagay mga katropa. No? So i-slice muna natin 'to para makita niyo yung mga wire. Okay. So dito sa socket mga katropa, meron ditong dalawang brown wire, no? Yung dalawang brown wire na yan, tig-isa ng kilay yan, no? Maaring sa kaliwa o kanan, basta yung dalawang brown na yan, puputulin natin, no? Putulin natin, tapos pagdikitin natin yung dalawang brown para sabay silang umilaw kapag switch natin dun sa ating switch, no? Yung ginawa nating bago. Tapos diyan natin ilalagay yung ating solid blue wire ng ating switch, no? Di ba? Kung matatandaan nyo, ito yung blue ng ating switch, no? Yung solid blue. Diyan natin siya ilagay, no? Kung gusto nyo ring mapatay yung park light sa likod nyo, tropa, magpagapang kayo ng wire, dyan nyo din ilagay dito sa ginagawa natin, ano? Dito nyo rin ilagay yung taillight nyo sa likod. Okay? So, tatapos nyan, isilyado na natin yun ng electrical tape, mga katropa. Okay? Yung sa akin, pinutol ko mga katropa. Pero kung meron kayong ibang idea na kung ayaw nyo putulin yung wiring nyo, gumawa kayo ng sariling socket nyo, wala rin problema, no? So sa akin kasi, pinuputol ko na talaga siya. No? So kung tiwala ka sa wiring mo, huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala sa kung madadamage yung warranty. No? So sa akin naman kasi, pinuputol ko na siya. Kasi yung gusto ko, ganyan, parang malinis siya. Ayoko nang gumawa ng ibang socket para pag yung customer magpagawa sa iba, hindi nagagalawin yung wiring ko. No? Sa socket na lang sila magtatanggal. Okay? So ayan yung mga tropa, ayan. Tapos na natin ilagay yung ating park light, ano? So i-organize muna natin, no? Ibalik natin sa dati para parang original pa rin siya, parang ganyan, ano? So, ayan. Okay? So, ayan na ang ating finished product, ano? Ito na yung kulay blue, nilagay natin dito sa park light, no? Yung blue ng switch. Okay? Tapos, naka-organize na. Tapos, ito naman yung ating dalawang wire, no? Okay na tayo. Okay? So, subukan na natin mga katropa. Okay, so naibalik na natin lahat, ano? Okay, so ayan yung switch, high-low. Okay? Tapos, kapag ginitna mo, park light lang, gitna. Tapos, pwede mo rin patayin. Okay mga tropa, God bless at ingat sa pagwawiring.